like a Hellcat. Hello guys, medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog. So meron tayong i-feature ngayon na mag-unboxing tayo ng pinili ko kanina na neck bracelet, gold bracelet. Last time yung in-unboxing ko is yung necklace naman. Ngayon is i-unboxing natin is yung gold bracelet 21k na nabili natin sa Balad kanina. So ayan, i-open natin guys. Samahan nyo ako na tingnan natin yung nabili. Ayan yung case nya. So ayan, yung pinakalalagyan nya. Just for you nakalagay. So ito na siya guys, i-open na natin. Ayan, ayan yung lalagyan niya. Ayan. So yun yung bracelet. Ayan. Ayan siya. Bali ang bigat niya is 19.1, tapos 21k na din siya. Tapos yung gram niya is 19.1 grams, pero yung per gramo is pumapatak na 195 Saudi Riyal per gram plus yung tax pa. So umabot siya ng 4,300 Saudi Riyal guys. Ayan yung nabili nating gold bracelet. Bali chain din siya, chain CUBAN yung style niya. Ngayon, susukat natin ngayon. Ayan siya guys. Ayan. Twist. Ayan. Ito yung lock nya. Ayan. Bali may naka-emboss din sa kanya sa pinaka tuwan nya, sa may pinaka lagay. Ayan, may nakalagay na 21k. Ayan. So ayan, sukat natin guys. Ganito yung pinili kong lock. Ayan. Para medyo safety siya, kasi yung kinakawit is medyo kinakabahan ako pagka yun ang suot ko, kasi minsan pag nag-loose anytime pwede siyang matanggal. So para sa akin mas safety itong ganitong klase ng lock. Hindi ko siya alam kung gaano kahaba siya, pero ayan siya guys. Ayan. Ayan. Suot natin. Nakikita. Pinag-aralan ko na yung pagsusuot eh. Medyo mahirap siya, pero nung napag-aralan ko siya is seconds lang na isusuot ko na. Una, i-grab mo muna yung lock. Tapos i-side mo. Ayan. Guys, naisuot na natin. Ano siya? Ayan. Hindi siya ganong kahaba. Meron lang siyang unting allowance dito sa
ilalim. So ayan kasi pangit naman kapag medyo mahaba siya. So ayan, medyo sakto lang. Ayan, sakto lang siya. So ayan guys, yan na yung ating regalo sa sarili. Bali tumatak siya ng 19.1 grams, 21k Saudi gold na nabili natin sa Balad. Mamaya i-picturean ko yung card niya, yung card na binigay sa akin, para kung may anytime na gusto nyo bumisita doon sa place nila is makikita nyo yung pangalan ng card, ng shop. Sa Balad siya guys. So ayan na siya. Ayan ang ating bracelet, 21k. So ayan guys, see you sa ating susunod na mga unboxing at mga vlogs. Don't forget to like and share and subscribe to our channel. Thank you.